Okay guys, niya na ta sa among binyo sa among meeting karong puna sa Task Force Kasanag. Okay, adi mo ni balaya ang binyo karon. Guys. Okay, misulod ta guys. Ayo. Ayo, misulod ko. Okay. Ready na ang bangko. Lamisa ready na sa among meeting. Okay guys, basa siya sa virus. Okay, and direction to serve without expecting something in return, and willingness to sacrifice for the common good. Focus on specific approach, never stop learning, and don't let weakness stop you in the name of goodwill. Stay interested. So, wa may papolitika eh. Ano politika? Kana sakto ra. Ah? Nami nang kuan diha. Kaya kung papolitika mo, karon na doon mahawa ko. Why pa mo? Why musangay ka na nga bylaws o manood ang politika, mosa di na musangay. Sa pagsangay nga ang atong isudlan di man maoy bahitam kasi tag kanang yellow nga administrasyon. Gipalit man din ang ilang korupsyon kay naaman ang issues daghan diha, korupsyon. Og nata sa yellow di. Pa nata. O kita nga i-appeal ana nila, kita wa ta ma-appeal, i-appeal ta nila. O sa musod na diha kay ron makaibaw ta. Di mo pwede kay ang sistema insert naman nimo kay automatic man ang sistema ug sa sistema nila na nimo kay naa man ka sa linya nila. Di ta ka penetrate sa atang aim sa atong bylaws. Di ta ka penetrate anang lupuha kay para sa naman ka. Diyan sila kay noon as corruptor mo na siya kanang kurap na sila na daan na silang kurap kaya may mga issues na mga daog sa ang ato dyan lang may unta servisyo tas kanang purely kanang private citizen di kanang mo di mo servisyo sa dili clean up ni atong asikaso servisyo sa matarong kay mao mo nang gipahit ato na haom sa passport kasalan sa pagiging doing ko sa mga kay haom atong prinsipyo ang passport kasalan. Di mamili ka og sidla ni mga leader nga why issues nga daghan di ingon kurap daan. Wala tay labot aning national ang ato ang Lokal. Siya na yaway wa tay labot national. Kasi international magani di tanan ta pangsyon ta tibuok nasod. International mga lokal pa may ang international di ta mo sangay og ato ang lokal lahi ta og ang international support na matarong sa giya sa passport kasalan kay gibasa mo sila susun ng mayor sa passport kasalan gibasa bigla mao ni doing international gumikan pag-support pag-bothered sa mga binuang Yang usayo da leader nga di wa mo tulungan ni. Kay permitted man ni Duterte makasud bago ni ma-organize bago ni kasana og way Duterte nga advocacy tarong yellow di ni kasud sa yellow. Di kasud sa kwan ka Duterte ni kasud kay kato mga atong oriente ay balo ni kwan Saan na ibawan, ang Task Force Kasanag na-organize niya itong 2012. 2012. Karon 2012, ang founder si John Chung, taga Bacolod. Sa Bacolod pang origin ani, wa pa maabot sa Manila. Karon antod nga ni Kailap, ni abot ang Manila. Antod karon nga na presidente si Duterte, siya na-adapt ba? kay sa isibo man. Isibo man sa Isipo man kay non-corruption. isibo na Duterte. Anti-drug. So, nisuporta ang Task Force Kasanag sa advokasya ni Duterte. Ang dili si Duterte indoon sa Kasanag. Ang Task Force Kasanag indoon ni Duterte. Namo suporta sa advokasya. Organize ni sa una. Organize karon pa na sa una pa. Organize ni sa una pero wa ma-recognize. Kay ano di mo sibo sa fight sa ni Aquino sa unang presidente. Sige na silang kuan dili ka penetrate. Kay how good ang administrasyon sa ulit. Pag Duterte na, issue up na sila kay
Lami, Cebu naman sa advocacy. Advocacy ba? Advocacy ni Duterte, yung Cebu man, di mo na ni Ron. Mo nang Mo, pasilong mo sa tinood nga. Gobernador Duterte. Na predicted ni ang passport kasama. Mo na sa ahong pagsabot. Kana, sampo ka siya. Mo na pagsabot. Ah, di ba Tapos yun? nga mikaylap ni sa tibo sa international gumikan sa mga OFW. Kaya ang mga OFW dito, organize kung sila Oo. dito. Correct. Sila ang pangalan, Kay, Pastor ano, Kasanag. mag-organize sila ng OFW. Kay si Duterte nakapasulbad sa tanang OFW. Si Moy mutabang kita mga isipo ba? Ang advocacy ni Duterte, ipaglutan sila dito, ipang padung preso. Siguro, na. Basta, ang alang Sa may lain. na-organize ng Passport Kasanag sa international, gumikan sa OFW. Wata ka hibaw kung sa mga hinungdan, anong na-organize sila dito. Basta mo na labing anong na yung international, kay tuan mo sila dito na-organize sa lain nason. Mo na yung ang grupo nila, mo na yung TFTI, Task Force Kasanag International. Lain ang grupo, di na yung lain pero Task Force Kasanag National. Kita mo yung Task Force Kasanag National. Di lagi nakapinitin sila, hindi pa Duterte. Mo na ang dito po, nagsabot ng nasod nga mag-organize po sila para po ilang i-reinforce sila ani ang ibuhat ani kasanag din sa Pilipinas. Reinforcement ba murag tanang wala gi-join kita murag Ibabot ang gusto ko sa pang sa ang lupot sa bote ay dengan sa nung sa puso. Namun katong Wala ka man. Pangnilong mo lain adto ng mga anti-Duterte. Pagdiyan na kapag katong hitabo sa kuha ni Marcos, kuha ako sa Manila, pag-support sa... Wala nagagawa ka dito. Sabing adyo. Posting ni Marcos, kuha ako dito. Sabing adyo. Ako dito. Pati Wala, magsipatiya dito sa tayo. Pilipinas sa Pilipinas. Ang ato ang musibo ang ato sa ato ang aim. Dili, Wala, kung mga- ganun maglintas po kasanag sa politika, mahawa na lang ko. Hawa ko. Kung na yung mga leader Kaya nga. ko mag-release politika ni. Kaya kung release ko tag si Kinsa, Duterte o Kinsa, politika mo na ako. Politika na mo na. Oo. Bisag Duterte, dati ang Duterte ni, wala di yung dabo. Politika na na. Ang ato, pure dyan nga, pure dyan nga ng organisasyon dyan. Pero ang tas po kasanag sa pagsabot, independent. Independent. Oo. Non-partisan. Non-partisan. Independent. Mao bito na ako nga. Non-government organization mo ni NGO. Sa pagkakaroon, ang advocacy ni Duterte, muna isibo ani. Mao na murag ating madaan sa Duterte kay kato mga itong orientado daw mga Duterte po itong mga tawana. Mao na isibo. Mao na isibo. Pero di dyan mo nilang kami magpapasi buhabog kay agi kunusgan katong mga illegal. Wala. Wala din ako sa atong buwan ni 30. Anong utang mo doing sa... Adyo join na ng mga Wala. Against sa mga wrongdoing sa mga tao. Di kayo nga pang adyo ka. pang kuano kani bukaban ko nga di sa tamang Wala kibalo nga usay simpatiya mo. Nara sa mga lugar na. Kada usal ka na kay kuan. Dito, di mo Ilan na lang pa nga pwede mo ano. na right as tao right as tao nga mo kasanag karon ana. oh Pero ang tapos kasanag membro, gali nga suportahan nito sa ilong, okay ra. Pero di sa sila mga kumpanyang party. Di. Pandalagso pag pagya. Nani maguli. Marso pa kabin period Sa may makatabang Kaya di sa pa passport sa kanan mo. Di. White election. Ang basta ang gingan na ang passport kasanag non politics. Di pwede na dagdag politika ang passport kasanag, no? Sa pagsapot na nga, pagsapot. ana sabot na yan ang politics pero ang kuan ang mga membro di ni kabuod og intro politics ha di mo kana lang og makatun kahit kamo mga mintra mo kadaog mo makadaog mo di sa sistema sa leader sa mayor o di mo pahit Wala, ayaw, Dad. Mupayat mo di ayos ha ayos sa welcome mo sa kasanag kay kamo mo amo ang ato ang mo pinitwit dito na mo guide ha na mo guide na mo guide dito pero dito nga atong kawan. di
musibo ang inyong advocacy. may prinsipyo. Kita din kung indra man nalitag politika, tama na ta sa lokal. Wa tay national, ladyo ra ta sa national, mo kailahan mo tagila. Tama na ta sa lokal. Kung mo indra man tag politika, tama na ta sa lokal. Pero Kanang sa national, bisag kinsa posibility piliin nato, wa problema na. O ang magtas por kasanag, di ko pwede nga kanang mga panyata kay na politics ang tas por kasanag. Di man pwede mga panya ka sa tas por kasanag kay na politics. Oo. Kami ako istorya pa, kung record Pero, kani karon na. May nga ng politics, may nga ka na. Gawas, okay, sayo sa doon lang pag-istorya. Pero once nga na ka sa politika, di ka mo pili ng tao, mga panya sila nga. Ano tayo ka support sa imong organisasyon? Kay ngano ang mga leader nga imong gisilungan? Nganong i-pick up nimo? Kay daghang kaila. Daghang magamit kanila. Mo pick up ng tao nga way mga organisasyon. Nagatalan taw na si Owing. Apil na si Owing kay organisasyon daghang pila na. Gani may tabukan, so kaya Ana dina. Si Owing kay daghang organisasyon kana atin nagwaon. Ako na ilang tanaw sa tao. Asa man silang tanaw way organisasyon? Kami ang unified sa mga binuang sa loob pa ng bata. Ako mismo ang nagkuha ni Lalan Paluso. Yatuan ko na siya para lang na dunay tao nga makatindog nga makasugaton kontra sa administrasyon. Wala gini ko ba nung lang sa gawin? Di, sortihan na ka. Why mo ba mo kay right? Dili Right kay of sila mo'y induol na mo. Oh. Kami mo'y nangitag tao nga ngayan nga makatabang pa sa lunanon. Di ko magbuot nimo kuan ang gusto ta na ba? Honest mo di man ko buot jo, di ko buot jo kuan. Mulansar mo. Why mo buot jo kay engineer right? Right sa tao na sa water. Ang ako ala nga, baytag ang lansar ta, mangnuan ta nila. Kasi ngano lang, di na ta ka Serbisyo. ani ito mo serbisyo una ta sa kasana kay musika nakalay agi nanatay agi nga private citizen nga nakasulba ta sa EMSA kasanag. Mano di mo Nani, man, okay dito mong lansar mo buhat sa tani kay sa paghuman sa daghan tag mahimo usa pa ta lansar. Di man ka one-sided pa. Di mo ko yung adlaw ha yung lansar mo. ID ara ni suggestion ba? Mag-isgo tag eleksyon ladyo pa. Sa Mayo pa. Ay mao gani ang Campaign period Marso. Gikan karon hangtod Marso, kay campaign period Marso man, taas pa panahon. Og naamay serbisyo sa task force kasanag, mano di man serbisyo sa span sa panahon nga. Mo na ron. Ladyo ko man. Atong sampulan ni mga problema ron. Di ba matamaan? Pero sa nagtanong sa pagprobinsya man okay, ba nang deputy commander okay, ba ni sa mungso, politika mo mga kauban. Okay ra dan. Politik. Okay ra. Kuan ni okay ra ni. Pero ang photo sa mga bang. Pero dito to sinuman ko rin. Correct. Tatong Pasto. Kay kami kasi na mo. pero kay bawo ko ni Kami ay sayo na ni. bulan sa haron na inganyo ang kadtong mga korupsyon ug kamo ni kalikod mao na isohang baron. Mo katanaw po may sa mga membro. Ni membro jo. Mutunong mo sa inyong silungan. Pero tamo na mo. Bahala ni politika na tani basta kay Cebu ang among inyong advocacy sa advocacy. Magbuhat dito. Ang judgment kami pa sayo. Maminaw palagi ko nimo. Maminaw ko nimo sa panahon nga naa na kada sa administrasyon nga imong gisilungan. Wala na may tabo. Ako may tabo minaw ko nimo. Muna ato ra ni pasumpa ungaw daan ba. Mamingaw nimo mapangsyon ba nang imuhang Di ka pangora sa kasing-kasing. Ladyo ko na. Radyo lang na muna buhaton Mayo ang eleksyon. Pag-serbisyo na. Hulyo na kayo. June 30 pa ako. Abi ko mo yan. Ladyo ko. Di ato isgutan di. Ano muling kaning una puntas mawahi ka. Kana bitaw bitter. Pero pag ingnan nga pag-serbisyo sa kasanag, gikan karon hangtod sa ibutang na Marso kay campaign period Marso, di makaserbisyo gusto. Pila pa kabuan, magserbisyo ta. Mano hindi pa ta makaserbisyo. Kulang sa magaling, campaign period Marso pa. Ladyo pa na. Padayon ni nga itong grupos pasto sa guwapo. Pero dili talo ni Kay Di dahil may tabo dali.
May tapo ni pamulitika ni. Bungkag mo dyan. Ba, tinuod na. Basta tinuod na politika karon na doon. Bungkag ni. Basahin ko ano yun. Basta wadi adong sila Isa politika. pa rin sa gina na sila si Albert nga komunika marinig. Sugod na yan eh, bago pag di orientation sa pag sugod di mamao. Nga ipamulitika. Independent pang iskutan. Makita di independent. Oh, independent ko yun. Independent, no? Oh, kita na independent. Oo nga, independent kayo. Independent man ang... Nasibo lang sa advocacy ni Duterte. Oh, gumitan kayo na ako sa administrasyon sa Duterte karon. Na ako bisgo ni King Lacson ni Bongbong Marcos wa pa man sa administrasyon. Sabang ko nimo sa mga sab. Kung nakita tao, imong tao mo tagaan ni sa imong mga application form. Ayaw sa kalihok. Kung inansan mo kay kakuan kay mama ang mga misyon. Diba? Kung may kay tao ko rin suburin mo nga kuan maori kung say mamembro tagaan mo nga application form pero ikaw ano ko dili so pagkapolitiko. Ilhan man ni karon kay og masidla ni Duterte ni gamitin Duterte ni. Muriak lang si Chong nga organizer. Oh, muriak na kay si Chong may organizer ni. Muriak na. Hindi na maano di si Chong mo babag nga di ka pa yakil ang kasanag sa politics. Eh bakit ganyan tao nilo ano sa Pero- politiko. Ilaw rin. Sir Duterte Pareho bitaw sa kuwan. Ako, Okay lang, suportan niya ko lang. Basta tayo, posibility ka dumi. pareho ko Sabi mo sa... na, dumi, ikaw. okay ra wala na tani kasanag. Ah. Mo suporta ikaw kay amigo ta, suporta ko nimo pero wala Kasi kasanag. ngani ba? Oh. Ang short separate state. Ang government separate state. Tingala ka noon. Nga nung ilang ipagservisyo ang mga church worker, mga barangay kapitan, mga kagawad, so may itamo na. Sa discrimination na lang. Sama. Tay. Church is separate state na siya. Government is separate state. Namas konstitusyon. Dapat nga ikaw kaservisyo si bandit ka mo appeal sa pang politika sa kami Bisaya. Nading apil. Ikaw, ha? Nading apil. No. Sama. Ang kapitan, landoy, nagawad. Ano man? Aw yung apil. Nga nasa sa kuan. Mo sa simbahan. Mo, dali. Oo. Nga na, ano. Ano, di mo yung buot. So, Imo mo ito nakatungod. na pwede, dito ko na po. Hindi na yun. Kuhaan dito na sila. Hindi na Kanang yun. kuhaan dito na kanang may nasa simbahan na nag-serve. Servisyo. Mo pwede lang mo lansan siya, mo hawa mo na. Wala mo na. Pero hindi lang kakabili. Namay di pa gusto. Nasa konstitusyon na. Church is separate from the state. Kaya ang Omnibus Code of Election separated from the one na itawag sa law sa simbahan. Separated. Sayo man na, dugay naman na. Bigwan pa tanas pa rin. Ano na Ganto pa na sa 1935 nga konstitusyon. Gi-practice pa. Wala na sila, wala ni buhis ng mga Ariwaning atong mga pangos, ito mga tawag ko ng mga parinti sa gobyerno na bawal ng ilang mga kasunod ng mga parinti sa teacher pamunuan ng atong gumawa. nepotism. May potisin, correct. Oh, Wala dugay na na. so media, pinakamo, from third degree hangtod sa Mauli practice dugay na i-practice. Wala mauli gina ato i-practice ko ni ato nga kaya ako sa akong pagkatao, okay? Butog sa di publiko. Sika paglansar na nasa lansar ko si kumda gali umata kwarta di ko umda ka kwarta karon pag Duterte na mayor sa mayor ono kada aw kabutan ng mayor na. Parang pag Duterte na sipo aga kay Duterte mo siya. ito ba yung purpose mo mong servisyo pagkatawan, alitunin mo sila? Kanila ka, huwag na kay kuha nila, isaway, nila kagsaway. Iba nilang mga, di na kaka, sir, mga na style niya, ano din pabayad? Walay kay kapulit. Kami kay ka unified ni sa maong grupo na isang tao na magkakasgar ng ato pamunuan wala kay bawo o wala maghatag iwan katawan hindi ka ikaw pa servisyo mi pa servisyo ng publiko nakita na mo sila lang kapila gibalik-balikan ng mga katulog buntag wa diya alas 10 wa diya alas 12 natuwa na mo
Kanong silalan mo mo yan to? Ikaw na may mismo kay ang mga edukasyon mo na. Hindi ka kaya. Kung yan to mananglalan. Ilado na sila sa una pang Kana silalan wala naka-appeal sa sistema. Mawit Madugay ang puna. Mawit ka ng iya sa ilang... Wa kadaog. Wa kay imbiya, wa kadaog. Number 1 na siya kagawad. Wala gyud wa kadaog na sunod. Napildi na. Napildi na. Napildi lagi na. Wa naka sige naglansa napildi na. Sila sa loob din. Oh, pildi na siya. Gawa na mga mga tao. Di kuha siya ni Aumentado Rico. Butang sa Kapitolyo sa Pildi naman. Namun to, magkalisod kung siya ay Oh, pildi naman. makatumba ba sa Rico na Kuha na i-research ang ilahang kuha ang ilahang track record nila ba? Track record doon na. Kaya sistema sa una lisa sa serviso sa loob. Panawa ang ilahang track record doon. Adyo ba? nahimo mo siyang sekretary ni Rico. Karon na lagi na. Sa una ba din sa loob pa siya. Ang sistema sa loob na panahon na. Daghan po questionable. So, Jawa siya ka react, manaaman siya ka diha. Pero hindi ta ka kuha niya kay minoridad siya. O siya rin sa di ka kuha. Pero tanawan na tanang ilahang kuha dito nga. Naaba siya ay may reaksyon sa mga... tanong ko sa imo kinsa may ngayon ko nga iasdan mo ng mga Asa? dinastiya sa Di ikaw fliron. Mao kay pariha ka, kauban ka. O lagi o. Di kaya. Dapat dan eh. Kaya di kaya. Dapat si Mrs. Mao na. Ako ito kung naatay materials magud. Di kaya. Paano mo yatong lain? Wa kata na. Di, maulagi. Ang tao nga mo appreciate na to tinagi sa mga binuhatan. Mm. Sa'yo mga Kani kasanag, mao ni kami. Sugdan na kaya ni. The start pa talaga. Kasanag. Dili mo nila kung kasana sa politika, kailan politics ni. Kay ngano? O bisag di nan politics eh. Na kay mga nahimo Roder. Nang politics mo niya. Na kay nahimo mga maajo. Ingnan pagka niron run. Di mo makatransfer din ka. Gusto na itong butaran. Depende na Depende rin natin siya gusto. Ay, mabuhat. Right of choice. Right of choice. Wala ito, hindi kaya... Right to vote. Wag mabuhat. Pero mo padadyag ita nga. Padadyag na ito. Ikaw lang paila. Paila. Padadyag na sa tingibati ba? Padadyag. Prangkata. Itan, ako pila. Ako si Niron Camilotes, wala. Nilansa ko Kanay, kamayo. umay ko Wala. Wala. Paila. Hindi na siya. Rumi ko rin siya. Ajo na. Ako'y mulang sabi na yung propaganda. Magamal propaganda mo lang kanang kukuk. Nga ni Ron. Meeting proper. Asa na yung gida? Siguro to sa kwan. Ano meeting bro? Tingko na. Sige, sudah tunggu deh. Tadi pam sudah meeting atong pag nag meeting kwan. Ria. Jadi beliau ko win Nangaral ko lang sa anak sa Diyos, sa kami. Amo na dito ng mga Diyos, mga katao sa nagulama ko yung kapunong karoon, itigong alang kayuhan, dili sa mga kusunay sa nilo, alang sa kalikanan na makahatag kami o benepisyo para sa kapagmaon. O kailan na dapat lamang nila po. Yung tanan lugar, huwag ko nyo mahimo kung wala ikaw sa ito ng maraming espiritu nakaroon na niya sa magkaliwala aron makahatag hika saan kasigkasin na alam sa mga maayaw na yung tanan lugar, salamatan Chris, pamilito na ating sinakari, kung karoon ng kawan karoon ay karami. Amen. kuan bisikan basahan sa natin kung kuan kitali ka to ang yung notas. Yes. Kato agin dia. What? Para ba ito ma-record eh? Wala ba pala. Ang nasigutan natin Tulas na bahin sa
listing sa kanang libro. Oh. So nalista naman. O wama pa no? Ah. Kani ang diskuta nato. So, mugto sa duha ta parts na atong skutan to. Sa kuan, sa livelihood, sa livelihood una, sa mga itong ngayon itong kuha sa livelihood projects, proposal, naman, kuan ba, kining speech ba, o kasi atong tingnan gusto, speech ba, o kuan ba, kaning manukan, giveaway. Pwede mo mutan ako. Mga abot ng putag livelihood ani nga. Wa pa kakuan ang livelihood proposal project o katapas. Ha? Di nga ano bang namay livelihood sa apil na sa atiyang Sa mission. mission ta lift up the one Process na itong kuan. lift up na tiyang lifestyle sa mga tao. Lumia. Di ta mo focus una sa problema din sa lungsod. Sunod-sunod. Ha? Kasi ang aid na kita na sa politician. Di ka na. Di ka kuan ni Kasi nga ano nga may mga ano nabuta ang livelihood. Manapang Gamit na pang atong institusyon sa atong gate o pag-islang itambong. So, kung sila, i-opera po sila nga natin na igakuan ng livelihood project. O i-opera ng livelihood project mo rin ang kuhan nga livelihood project. Ipakuhan sa mga atong mga livelihood kung sila nga itong ikuhan. Matama. Huwag tao na nga yung backup. Huwag politician nga yung backup. Wag pa. Okay ra sa wa. Ito sa kuhan sa Kita sa nasyonal. Kinsa may isang mang source na Utaga. may katong sa tao nga source na asalikan. Isang pundo. Anan lang dili pa man diskuto na asang sus pa ngali. Nga na man hisgot man kita kay Lagi. aron na muli busog mo apot sa siya maklaro man tayo sa Unang tumbaro na to. Ang taas galantaw sa ekonomiya sa ato ubos na Liban. Nasa ubos, ubos sa Liban. Ilang tao. Di na na mag-matter. Di. Asa gikan. Uy. Asa nag di pwede na. Silve. Dito magmarket Galing. na. Ato ja primero jud matahibawon kanang ang source na ngikanan ana. Ang mahibaw maka-aware ta og sana sila sa tao bang kinsa ang source ug pana na kay naa din na sa asa kang proyektuha. Mutana di kana di primero ang pangutana asa ang source gikan. Kay Correct. mo kaon naman ka wa kakibaw sa gikanan di pwede na. Correct Ah, mo. wa kakibaw na. Sakto na mo. Oh. Maingon ko nga, gikan sa international source na siya. Oh. Nasa mga kinsa mga lagi. Mao na ganli ang internasyonal. Kung paulig sa mga Pilipino nga Kuan pa na. na paratabang sa mga Pilipino nga na Pilipinas. Sure ka na, mao na sila. O ganang kuno nimo ah. Wa ko kibalo Ah, na. di na kanang Di. sure. Dili, Sample tagaan naman ang ako na- support sa gobyerno. Ang task force, tagaan ang support. Nada. Ah, gobyerno. Ni sa gobyerno approval ko na sa presidente natin Duterte. Kay sa gobyerno. Kasi na yung Ano? gikan sa ako. Di ta gamitin Duterte mo ni di ta gamitin niya para i-divert tag politics. Amo na timatayan. Ay, kana pero pala kibaw asa nang sosa na ating mga region of Nan politics Wa pa niya hindi kaya nga isgutan. tawag natin yung Any source Ako na lang ang tangan magsusa asaan yung lugar. any source nga mo hatag og pan sa tuwa. Dawato na to. Dawa tong sa tanaw, i-screen pod. I-screen pag politician na yung hatag di. Gaw nga na ta. Maganda politician, sampo. Politician nga doon siksika-sing yung paghatag na kulay kapit ka bumuto ng paghatag para pagtabang ng katawan. Oo. Dili, di mo Sa na- buto didaan. Ha. Di ba madaan ninyo? Regardless of Di yung silong tagaan ni bisag silo gawas ako na sa na. Bilang uban kay mutuo man na. Ay si Pani si Ingrid yata ato na kanila.
Ato na kundi siya. Mana, depende man ni kapugos og sa imong kuan. Sa imong singkasing. Di man kapugos kay ginsama ko. Naway financial support na duha man ako, grant o loan. O naamang liban, grant ba na o loan ba na o bayaran ba na? Bayaran. Butan na, no, kung sana. Sana. Grant pa na. O grant kanina, ihatag na. Ihatag Wa na. ay bayad. O, bayad. Hindi. Loan, magbayad pa na. Wala interest kada buwan na. Oy, bayad lagi kung ang return sa ilang gusto. Butan na. O ilang gusto nga. Ari na mo ha. Pila mo ba million? Mao na. Ari. Aho na mo. Ngani ko nung may tabo dito. Ngani ko ni tabo ni mo. Ikaw pan, sutihan na ka pan. Gawin, aho na ka. Servisyo ka sa task force kasanan. Voluntary ka. Kinasing ka sino mo pag voluntary. Pwede ko musugot sumukton ko politiko. Kanang gatag ka to. Regardless of ini partido na sila. Datag o kinasing-kasing sa imo. Dabato mo. Debate pero ha? Ay, Regardless na. uway, mingi mo na, uway kapil mo pagkabubuton. Uway, kapil Oh, mabubuton. dawat para sa organisasyon, di kay para naho. Correct. Maura na. Yeah. Basta kay di mi butaan, di mi gawngan. Kana, lamia ko na. Kana ba libaran nimo? Grasya na inabot na to. Kagan sa Ikay tagsar ko na mabutri. Why? Tagsar ni mo tag ni mo guay. Parang panahon na. Mao sa isa nawing bata. Ha? Inumdum ko sa dihay pa. Sa unang gawin. Kaya nagkaroon tingali ko pa. Kasi mo pinipi. Dakpa na hang papiso na. Sustan, kita pangitan mo ta. Kaya pinipi mo silang grupo. Mao sa istasyon na ba nga ughatan ni mo mabait na mo ko. Pagingon ni ipi. Tuto. Tuto. Kaya man Sip. Ay, nang istorya sip. Ay, ako yung kapag natawa na. Ako yung gusto mo gawalo. Hindi mo pag-play. Ay, yun doon. Bawal mo na. Anong bawal mo na? Kita ka, nairisipo ihatag mo na. Bawal. Ay, nungkod na rin so. Nagkaw mo na ka ako. Gratis. Oo, maura sa. Yung nga, way, kuwan na. Way, Gratis mo, gratis mo. Gratis sa way, gratis ang way yun. Bang ba? Ya amo nang mong grupo ha. Mao na dali. Nakibalo, kinsay naluoy na itong grupuhan na servisyo ta. Posible ng mga buhatag sila gratis sa mga matay nahimong katabang nila pa. Advance. Di sa bato sa no. Katong kuan, katong study le. Diba, picture mo rin do. Picturean. Picturean muna ha. I-post sa Facebook. Mao to ang title Task Force Kasana doon. Mao ni duty during Fiesta sa February 2007 and 8. Because of to, dahil daghang ni up, why mauna ng volunteer o assistance? Dahil siyempre, pag Facebook na sana worldwide na magkakona na. Asa mga i-address ang assistance nila? Asa mga i-address ang assistance sa national? Sa Tastos Kasanan ko. Assistance na. Basin ba? Awa palagi. Basin ba? Basin ba? Na atong naamang assistant basin na mauto yung nakakuha na Tastos Kasanan. Pero ang istorya no, si Robert, ang Pero kanang support ko mga no pa ito. mga assistance na mabot ko na tingali hatag nila mutanaw ko na sila o nagalihig ko putay function ko nila yung posisyon asa pinumasa sila o mga tuog ko ta Oo lagi. Gadyot tita ba? Volunteer ko ta. Crime watch mga ta tayo likod crime watch naputay nahimo nga agi nga Ato nang kanon. kada documented kada na Tiyan na ka pa. Ang sinsiros tao, mas tituan ng dili. White window, mao na sincero ng isibiglo. Mao na ito. Kasi may servisyo ko sweldo di sincero. Sam do. Kanang gas. Madala ko ng luya na. Karera. Mao na sincero. Ya,
tuluan ko ni mo na. Alin, baka ko yun. Istoryan talaga. Mo na yung learn. Weh, Hindi na pa tayo. Nakayo ko ko lang. di pa dayon. Di pa dayon baka na-learn, saan na-learn? Learn during your own experience. Ha? Mawa niya kay. Dugaya po, sa may magat na na. Sabi mo lagi. Dugay may sulti Ito mo. experience ng mga ano. Ikaw may sincero na tao. Yan Dili ibo. itong sundalo. Yan, ibo ko Kaya taka. ka itong sundalo mo kaya talaga. Bantayan sing ka. Puhot. Okay. Wala dokumento dyan yan. Sige mo lang ba? Yun. Iya. Umayon lang ni Leon. Leon ba yan na si Daro? Ah, review na juwa ko na. Hindi, nani. Say, sa Hindi, mga kamal. Hindi, kamal. Kamuta na sa kamal. Diskutan lang dito. Kamuta na sa mo. Hindi mo na tatupusan. Ano pa na? Sigurado ba ang funding na natin? So, sige. Ako pa Ano, oh, pa, kaya sa Kani, ang bukan yung muna na siguro bang panding lagi ko. Ako, di ko pa, kung ba kung sure ko panding ato, paskalitan ng basta president o tino o ba kung dinawa ko niya. sakto kay. Kung pagawas ang Ang pamata. kung pagawas gani na si kay kanang plano na sa mga building na yung mga kuan na yung program. Program. Susukan kung nani mo usa. Program work ba? Suggestion ako. Gani. Maghimot ang na proposal. Proposal into a project. Di isang tanong ko ang mga tao na itong libro. Libro. Sa mga grupo. Sa grupo. Ikaray. Iparado na nato ang atong mga dito. Proposal na natay itawa ko feasibility studies. Kaya sigurado ng funding, ready na itong proposal feasibility studies. Proposal sa direkto. Importante na visibility study. Kay Sa may ilam ng tanawon. Kaya dati, kung mulit ko ang tao ng daan, namumbinsir Di, ka. di, di. Di, anak pa, may tao. Namumbinsir ka, 5 ka tao ka barangay. Kasi 67, 348. pag ang sundaro na rin Ana. sa Dami, o di mo kapot ang ato ang timbako, di mo kapot ang funding. Nanatay tao din ka. Kita may ibrimo na na. Napang. Zero. Ikaw. Mga siya, kita mo. Ato lang nag-advance na kuhan. Whereas kung ato plano lang atong i-prepaundaan, plano. Pagkabot na sigurado na ka na funding. Usa, hiyo ko na to ang tao na nanay isa. Ano yung di po to sila buang ko yung mo release of why study feasibility study. Adi, Oo. hindi mo nag-feasibility study. Once mo mo release project of why feasibility study na kay ilang tong sibuan ang kuan na appropriation na appropriation isini po din sa So, mo na yan to ang imuon. Proposal project. Study. hatag wise pa na unahan galing wise pa na sa Wala imuon. gawas og promise na promise na to be promise to be broken is meant to be broken. Budget mo gawas o kita mo Kita, naman dun. Pero kada mga tao ito na Di ba di sa Di sa Di ka sa. Kung sigurado na, di anak ko. pero sa imong feasibility study ang mga lipurer may baon na tao pila ka sila buok. nanay program na to. Pero mo Program po ba? So, tabi mo na punta ko. mo nana galing nga Yun yun na na. Ngayon mo na punta. May mga katong materials. Nalito na, basta na na yung Kung budget. bilang katao, dito na to. Bilang Kailan po nang basahon dito di ba ni kurap ni gamaan eh. Kay naghahanda ko ang ni budget nga gamay naman ni haligi. Korupsyon eh. Ako naagi na mga doan zero na na. Di zero ang inyong organisasyon, ang inyong nang sa mga inyong usa rin mo kuwan. So, kuwan nga, magimuka po balik diba? Build, daw, tanang tayo. Kita yung senso sa tao. Oo, kita mag-build, ano, palakton, ano to. Kaya ron, murag lamig, kung panginawon nga, kung mo na, Pero, first kasana, kanang lipurer na ang buwan. kanang lipurer na makuha dito
bagay, apil man na may usabag Hmm. panday natin. So, Nay worker. so, bahala kay sa membro, kasi kay, wala ate pangyanayan o pamimbro. Ipamimbro po. Pamimbro na. Sa kay mga sila sa atuan. Oo, sabi mo pa member, okay. Hindi kay, ang membership, kana lagi ang pas, di mo trabaho, di ka mo trabaho, okay, saan dali sa membro. Malagi nga niya ang sistema ito mo. Yung palabas na ito na naay kayuhan na livelihood na mahatag sa ila. Unahon na ito sila na willing makapapaninyo ang iyong passport kasana. Sige tag-recruit ani, pero dili sa natin ipasayos din nato ang di sa i-blind na. Pag-abot na ni sakto ng tao, kita na yung implement ani ato na himon sakto ng tao. Hindi ba ito? Ana, siguro ang angayan ko ba ito? Kung ingon ka na may sa pangutanan ni mga pila to ko kani katulong bago to para kuat sige katulong 26 ka katulong hindi 26 Hindi, sa puso ko, Oo. ano ba? Kay Kinta kaya mo di primerong ka kuat Original mo na siya. original mga katulong sila radang puso Oo. So, wag kay, ano, ma-put up na, maka, Sabi lang, kuha na ta, sabay tayo. operate na ta, Sige. huwag na yung pamimbro, automatic na sa apila ng, wala, Oo, wala. ang Ang okay tenor nila, ni- unay ginansya, Oo. apil na sila. Hindi, ang tenor ni pero maliyog sila lagi Maliyog sila. ang tenor ni Dani, ang pioneering sa noon na passport sa kanan, ang 26 sa walking there. Mo'y unang mo mao yung unang maka-abil sa mga benepisyo. So, kung makita sa mga membro nga mayong pagdumala ang ato hang sa klaseng metro, mayong tumala, di na sila manupo pamibro sa ato. Kana na atong trabaho, mao na na ka pag-umbinsi nila nga, okay ba ani mayong nilang patakaran, mayong nilang rekto, di ko ta mo rekto kung tao nga kung natin interest club, suportahan na na. Kung tao na kung tao nga ngayon tabangan, lagi ko ato ginagawa, qualified po. Di ko na to. Kaya kini ato, abang mo rin sa Kung negosyo, ay tag, negosyo nga ito, karoon po yung market ng naaba kay presendo sa Hindi, pag nili si negosyo ni ato pag-angati sa pabirte sa kakawan sa pabirte. Di ba, di ang buto sa kung negosyo ba, watang itahan, labihot mo kunin nalihot may negosyo, Problem lagi. wala negosyo, nabirwa, naam din ang negosyo, ano negosyo to kayo di mo may problema hang labihot o wide negosyo negosyo, ang market ba, ang Market niya. Market. tadihan ko diya, okay ba ang atang gigamat, mahalin ba? ang atong labihot project patato 900,000 mo kuan ni sa tubo ni sa plate ni sa lain mo Ako rin mo sa. Kaya kung mali kung apa nga improvement nga na negosyo. Ngani man eh, wala kung mahimo ko sa kapitalismo ng mga 1,000. So the next 5 months, may interest na mapunta siya o 1.8. For the preceding 1 year na operation mo, ilang ba target mo? Dahil ka kung Kasi, target mo ito mo. I-attend na mo. Mag-project nga. Okay. Project ba nga? Ato na po sa ato. Pwede, diversion ng project, pwede na. Mo generate din og income, Generate of income. income generating project. Okay. Okay. Gama tag hotel. So, sa mga project mo? Sa project ito kung asa mo ito mo grouping kan grouping o individual. Kala, 26, usawa kita. Hindi, ang sistema na palitan ng yung grant sa financial support. Other sports. Ang release na sa tibuok Tibuok lagi. sa pasok sa doon. Pero naara natin pag-abuti rin Oo, individual ba? by cluster ba natin o individual ba naara natin na pagsabutan natin. Pero ang kuna na kung sigurado ba nga
Tayo individual gud na ay supervise sana o sigurado bang na ay project itukod. Ay mo Kanang individual ner, daghan din ng hapay na, ipatugas na. Dili, kuan na lang. Bro, eh ate no, itero. Dapat. Ato ipatugas. Pagbugas ano ba? Oh, bitaw Hindi, yun. ang 26, Hindi, dapat ato yun din mo tanan. Kita mo yung mga gaming, kita mo yung Diba? Diba ako pagawin? Katong nga ni si, itong kandidato nga si Alan. Alan, itagaan ang pinikap driver so silti itagaan. 20,000 mo yan. 20,000. Individual ang panguha sa mga driver kasi ko, gipalit bugas. Pag ingat si Aquino, asa to? Kita no. May kita nga, kasi patubuan dyan. May tubuon nga. Eh, kinahanglan na tayo magama ka uban anak. may gusto na to. Ito pala. Oo. Gama nag-project nga, di po, di na ng individual. Dili lang individual kay Group. Suporta, firma. May utot pala ko dito. Ibuok, ibuok. May utot ka. Kuwan ang premium dito. Dapoy ako di anade atong kuan ba sa Wala di pa taga na ang project karon. Di ba ipapasa na na dyan. Kayo papasa. Basa na. Ala, gama mo na Basa dyan. na. Buhay mo ba? Lawing ko na sa imo wing. Ha? Lawing mo ha. Burikatan. Livestock. Livestock. Ako, makakuan ko kay dahil akong Dili. butangan ng baboy. Hindi lang ako isagit. Ang market lagi na. Ang kuwan ba? Ang marketing, Sa'yo, ah. sa world, pwede mo na makakuan ng irian na kung sipid ka mo baboy. Di bang market ang pagbalik sa ba? Ay, May problema na kay Baboy. na may video mo kumpara na. Yo, kaya di na silang balibad, wala sila yung ala. Uwang pagaling. Tama. Nanggan diya, mabaw, pwede to. Kaya po na. Pang, pwede to sa baboy. Huwag ka ng korte nga sa kwani, laying. Pwede ko na. Lein, pwede na, lein. Kay pwede naman pagkag ikaw mo Oh. model ano o mga ikaw. Wala dito. Saan to ba sa man eh? Hindi mo tigiri. Sige, sige ako ah. Kontre. Kontre. Tutuhan Tayo mo. Declare. Oh, igil. Korte ang gusto right. Yaka nang matiguang na kay Kahal mo na, pwede natin lagi Yeah. baligsa nga. Pista, ito nung pista nga. 100, boss na. 120 ang mga bo. Ha? 120. 100. Siyempre rin mo. Utang dali na magin mo. Hindi. Ayaw ko pag inasal tayo pa. 120 mo di ko palit na ko. Hindi, 100. Pila? 100 lang ba? Ala, 80. Dili magin. Saan? Wan, katong lagi Sige. saan? Bibigyan niyo. Kana nang pangitlog. Ito. Kain. Kay isa, paano man ka isa ra man kay Pero kung pwede o magpigiri pagka. Oh, duha. Okay. Duha. Duha na proposal. Duha ka proposal. Sa may proposal na yun. Pigiri, Isa mo kaya ito clear. ibang pero kung ikabot sa budget, Di duha mo. na yan. Duha yun. Muna ko nito kay buka ko sa bata na. Ner. Ha? Mo nangit ko nito kay bisig ka paabot mo gawas sa simba. Wapa. Kaya kung ba ulit si Ban? Tari po. Pamela size. Una may atong priority ano eh. Kan duha lagi. Chicken. Okay. Tibalo, pila. Hindi kan nan duha. Okay, clear. Kamay muna na clear. Oh, gamay ra. Namay Lumaw na, kids karon nga. Na. kuwan, nga 20 kapin mil. Musod og Usod 48. oh, 20 mil na kapin. 20 Oh, 40. 40 kapin. 40 mil. 48. Musod og 60 ka. Maghimo ka ng gawayan. Maghimo, oh. Pero og nay kwarta nga nung himo mo punta kawayan. Ano yung kwarta? Kanang kawayan wing ato naman nag Sabi niya ito. Sure. Di pang long term. No, sabi Di ato- pang long term ng Di duha, kawayan. di duha. Pigiri yung. Magapok na manglusot na yung manok. Kain na lang. Okay. O kawayan manglusot manok mo abutag sa tuig. Firma sa akin ko. Adong lang. Screen na brigza. Awli pali pa kama ta. Na may kwarta o maka-afford sila ang hatag. Hindi nagkapit to ano, atong HIC. Okay, thank you mana.
Ang meeting. Yun eh ba? Ha? Iyo. Printed. Ayan na ka mga membro, bapa kayo. Kita nga, ma'am. Ma'am. Papil pa ko, ayayawan mo. Basta, closing, Ngit-ngit lang.